Nagkalat ang mga reporters sa labas ng sinasakyang kotse ni Limuel. Kahit tinted na ang kanyang sasakyan, ay kitang-kita pa rin ang ilaw galing sa mga flash ng kamera. Sir, should I throw them out? Tiningnan lang ni Limuel ang kanyang sekretary at binalik ang focus sa article na binabasa niya. I have a meeting in 20 minutes. Do so. Malamig na usal niya at hindi man lang tinapunan ng tingin ng mga reporter na nasa labas. Mabilis na bumaba ang sekretarya. Sumunod naman agad ang mga bodyguards at mabilis na pinapalayo ang mga reporters. "Let's go, sir." Hindi siya tumingin dito at nanatili lang ang tingin sa article. Binuksan niya nang malawak ang pinto ng kotse. Kaya naman bumaba na siya matigasang ang paraan ng pagkakatayo niya. Mararamdaman ang lahat ng kapangyarihan at kakayanan niya sa industriya. Mr. Rivero! Sunod-sunod na -sunod flash na ang tumamas sa kanyang mga mata. Kaya naman, napapikit siya at inalis ng tingin sa binabasa. Mr. Rivero, please give us a minute. Hindi siya nakinig at patuloy lang na pumasok sa building. Ito ang halos araw-araw niyang nararanasan. Bakit nga ba hindi pa siya masanay-sanay? Mr. Rivero, do you have any plans on having a wife? Agad na tanong ng isang reporter napilit pa na pilit nitong inilalapit ang kanyang mikropono. Mr. Rivero, totoo ba na may girlfriend ka at kasal lang hinihintay? Sunod naman na tanong ng isa. Nakikipag-unahan pa ito sa ibang reporters at pilit sinisiksik ang sarili. Hindi niya mapigilan ang pagtaas ng kilay. Mr. Rivero, ano pong balita sa next project nyo? Mr. Rivero! Tinatawag pa siya ng mga ito, ngunit tuluyan na siyang nakalayo. Inigdura itong lahat ni Lemuel habang patuloy siyang inaalalayan ng mga bodyguards niya. Wala siyang panahon para sa kahit anong klaseng katanungan. Masyado siyang madaming inaasikaso at hindi kasama doon ang pagsagot niya sa mga ito sa mga halos paulit-ulit lang naman na tanong. Prepare the conference room for the meeting. Maotoridad na utos ni Lemuel sa sekretarya. Yes, sir. Mabilis naman nasagot ng sekretary niya at agad kinuha ang cellphone mula sa bulsa. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa makasakay sa elevator. Nanatili ang tika sa tindig ni Lemuel. Ang mga tauhan na nadadaanan niya ay umuyo ko pagkatapos ay magbubulungan. Single pa si sir? Bulong ng isang babae na empleyado. Oo, ang alam ng lahat matagal nang walang girlfriend si sir. Ang sabi-sabi ay mahal niya pa ang dating kasintahan. Sagot naman ng isang babaeng empleyado. Ilang taon na rin magmula na nakasanayan na nilang Pagchismisan ng buhay ng misteryoso nilang amo. Sa sobrang yaman niya, wala ulit siya naging girlfriend? Gulat na gulat na tanong nito parang hindi makapaniwala. Yes, at isa pa. Walang ibang babae ang nagtagumpay na akitin siya. Lahat na nga ata ay nagkakandara pa para lang mapansin niya. Nagpaypay pa kunwari ang babae at para bang sinasabi na isa siya sa mga babaeng nagkakandara pa dito. Wow, kung ganoon swerte ang mapapangasawa niya. Kumikinang ang kanilang mata. Nagkaroon naman sila ng bagong kaalaman sa chairman. Yun ay kung mag-aasawa siya. Parang sa negosyo na siya kasal. At kung magkaka-girlfriend man siya, ay yun ang magiging kabit. Parehong natawa dalawang babae bago bumalik sa kanya-kanyang trabaho. Nang bumukas ang elevator sa 11th floor, ay diri-diretsyong naglakad si Lemuel patungo sa conference room. Good morning, Chairman! Bati ng mga tao sa loob Tumango lang siya tumungo sa kanyang upuan. Siya, si Limuel Rivero, ang pangalawa sa pinakamayaman na businessman sa buong Pilipinas. Ang negosyo niya ay kumalat sa buong bansa at umabot na sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang kanyang negosyo ang siyang tahanan at pinaglalaanan niya ng buong buhay at atensyon. Kaya naman mas mabilis ang pagkilala sa kanyang negosyo. That was a good deal. A great idea indeed. Bati niya sa isang lalaki na nasa harapan at pinipresent ang bagong proposal. Thank you very much, Sherman. Sana'y maging maayos ang deal. Kinamayan siya nito kaya naman ganun din ang ginawa niya. Nang matapos ang meeting, ay isa-isang nagpaalam ang mga ito sa kanya. Habang nanatili naman siyang nakaupo sa swivel chair, habang nireview nire ang ibang documents. Sir, dinner tonight, 8pm at Vic. Itinaas niya ang daliri sinyali sa pinapatigil niya ng sekretarya. Cancel it. Mabilis niya sagot. Hindi man lang nagdalawang isip. But sir, I'm busy. Malamig na pagdadahilan niya. She was the famous actress in the Philippines, sir. I think you should try. Mr. Piles, I said cancel it. May diin na, usal niya sa sekretarya. Napabuntong hininga naman ito at tumangon na lang. Yes, sir. Walang oras at panahon si Limuel para makipag-date. Mas kugustuhin niya pang ilaan ng oras sa pagtatrabaho. Hindi dahil bakla siya o ano. Ayaw niya lang mag pa ng oras. Subukan ko ba sa ibang babae, sir? Pinanlisi ka ng mga mata ni limwell ang sekretarya. Ayoko. Pero sir, hindi ba kayo nalulungkot sa buhay mo? Ang laki-laki na mansyon mo pero ikaw lang po doon. Parang naiiyak pang pa sambit ni Mr. Piles. So what? I want it big. I want to be alone. May katotohanan ang sinasabi niya. Wala siyang ibang nais kung hindi ang palakihin ng negosyo. Sir, parang kumategi kayo bigla. Sino magmamana ng kumpanya niyo? sayang pinaghirapan mo. Umirap sa hangin si Limuel, dahilan sa dami ng tanong ng kausap. I will donate it to the charity. Kanino na ako magtatrabaho, sir? Kung mamamatay kayo. Look, Mr. Piles, kahit mag-anak ako mismo, hindi mo na rin aabutan yun. Dahil kapag nasa tamang edad na anak ko, uugod-ugod ka na. May pinalidad na sagot ni Limuel sa sekretary niyang napakakulit. Hanapin ko na lang po kaya yung mysterious girl sa pinanlisikan ni Limuel ang kausap. Shut it! Ba't ba ayaw niyo, sir? Malay niyo kapag nakita niyo ulit siya. Gugustuhin mo na magkapamilya. Desperadong sambit nito. I'm just 30, you moron. Anong tingin mo sa akin 50 na? Hindi naman sir, ang sinasabi ko lang, ayaw niyo ba mag-spread ang lahi nyo? Tinitigan ni Limuel sekretarya ng pamatay. Nagtaas ito ng kamay, senyales na suko na. Leave now, may ginagawa ako. Wala talaga siyang panama sa tigas ng ulo ng sekretary niya. Hindi naman niya ito magawang tanggalin dahil na rin sa itinuturing niya na itong pamilya. I'm presenting to you my newly made design. Malawak ang ngiti ni Camila habang patuloy siya sa pag explain sa bawat anggulo ng kanyang disenyo. Wow, it looks stunning. Komento ng isang magaling na designer, nakagaya niya. You were amazing. Iba talagang ganda ng designs mo. Malawak ang ngiti niya nang tanggapin ng na mga nag-aabang na kamay ng mga ito para i-congratulate siya. Congrats to the new design. I think they'll bid for it. Natawa siya ng bahagya at gumiti na lang. Thank you so much. Wow, congrats Miss Perati, ha? Huh? Sunod-sunod yata ang swerte mo. From a successful fashion show to these new designs, you're such a legend. Natatawa siya at marahan pang humampas sa hangin. O hindi naman, nagkataon lang. By the way, thank you ha. Ngayon ang unang araw na inilabas niya ang bagong design. Kaya naman malaki ang kaligayahan na nararamdaman niya dahil maayos ang naging flow nito. Nang matapos ang trabaho niya ay inayos niya ang sarili. Hindi niya mapigilan ang sarili na maging sabik sa pag-uwi. Ayaw tuloy paawat ng ngiti niya gustong kumawala sa labi niya. Are you going home na, Ma'am? Napalingon si Camila sa kanyang asistant at marahang tumango. Yes, see you tomorrow. Malawak na ngumiti ito sa kanya. Ingat, Miss Perati. Hindi pa siya tuluyan nakakalabas sa building. Ay nakita niya agad ang kumpol ng mga reporter sa labas. Kaya naman agad siyang lumihis ng daan subalit huli na ang lahat. Nahabol na siya ng mga ito. Siguro kung ilalaban sa marathon ng mga ito, paniguradong mananalo sila. Miss Pirati. Miss Pirati, we heard that you're releasing a new design. Can we see it? Gustong matawa ni Camila. Napakabilis naman talagang kumalat ng chika these days. Miss Pirati, are you still dating the director from last year? Miss Pirati, do you have a boyfriend right now? Madami ang mga tanong ng mga ito na biglang ikinasakit ng ulo niya. Dumagdag pa ang flash mula sa camera ng mga ito Masyado siyang napuyat ng ilang araw kaya naman gano'n na lang ang pagsakit ng ulo niya ngayon. I've already released the new designs and my team will publish it tomorrow. Yun lang ang sinagot niya at nagpumilit na makalabas sa kumpul ng mga yon. Agad naman siyang dinaluhan ng ilang bodyguards hanggang sa makasakay na siya ng kanyang kotse. Ang kukulit talaga ng mga reporters. Naiiling na osal niya bago paandarin ang sasakyan. Mami, Malawak at mainit na yakap ang sumalubong kay Camila pagkabukas sa pagkabukas pa lang niya ng pinto ng kanyang kondo. Baby, I missed you! Marahan niyang hinalika ng anak sa noo bago muling niyakap I missed you more, Mommy! Let's eat! Bibong anyaya sa kanya ng anak na agad niyang pinaunlakan. Siya, si Camila Perati, ang 28 na single mother. Isa siya sa top 1 fashion designer sa buong Pilipinas. May naging kliyente na rin siya sa ibang bansa at mabilis lang na nakilala ang kanyang pangalan. How was your day, James? Malambing na tanong niya sa anak habang kumakain. Malawak itong umiti. Good mom. Hindi na nakilala ni Camila ang ama ni James. Masyado siyang nalunod sa alak noong gabi na yon. Broken hearted siya at tatlong designs niyang na-disapprove noong mga panahong yun. Alam niya nakagawa siya ng kagagahan, ngunit ano pa nga ba magagawa niya? Ilang buwan pa ang lumipas noon at hindi niya alam na nagdadalang tao siya. Inilihim niya sa lahat ang kanyang anak, hindi dahil nahihiya siya, kundi ayaw niyang ipasok ang anak sa magulong mundo ng media. You know what? May bago na namang design si mommy you want to see? Excited na tanong ni Camila sa anak na agad namang ikinapalakpak nito. Yes, mommy. Nang ilabas niya ang sketchbook niya, binuklat ito at kuminang ang mga mata ni James. Wow, it's so pretty! Parang may humaplos sa puso ni Camila. Hindi niya lubos akalain na puro pagmamahal at kasiyahan ng ibibigay sa kanya ng kanyang anak. Blessing in disguise rin ito marahil. Sunod-sunod ang pagtunog ng cellphone ni Camila kinabukasan. Hello? Inaantok na pagsagot niya sa cellphone. Pikit pa ang mga mata. Ma'am, did you see the news? Nagulat pa siya sa tarantang boses ng kanyang assistant. What news? May nag-leak na CCTV footage na may niyakap kang bata. Marami rin lumabas na pictures mo with James. So, what? right? Hindi naman talaga big deal kung mahikilala nila ang anak niya. Kayang-kaya naman niyang mas itago pa ang anak para hindi guluhin ng mga ito ang inosente niyang anak. Ma'am, the headlines are about him being a bastard son. Wala ka naman daw pong jowa. Napasa po siya sa noo at biglang bumangon sa kama para i-check ang kanyang laptop. Pagbukas pa lang niya, totoo nga ang sinabi nito dahil bumungad sa kanya mga litrato nila ni James. Camille Peratti? May lihim na bastardong anak? Camille Perati son, wala nga bang ama? Hindi niya alam kung ano mararamdaman. Nagagalit siya para sa anak niya. Ito ang dahilan kung bakit ayaw niyang malaman ng mga tao. Okay, I'll just fix myself. Mabilis ang bawat pagkilos niya. Taranta pa siya sa pagkuha ng bawat gamit. Mommy, what's happening? Ani James na ay nagising dahil sa mga bagay na nahuhulog niya. Baby, sorry to wake you up. Mommy's in a hurry. Iiwan mo na ulit kita kay Yaya, okay? Lumapit siya sa anak na kinukusot pa ang mga mata. May aayusin lang si Mommy. I love you. Madamdamin niyang usal at maingat na hinalikan ng anak bago tuluyang lumabas ng kondo nila. Nang sumakay si Camila sa kanyang kotse, ay pinaandar na ito agad ng driver niya. Kailangan niya ng driver ngayon. Dahil na rin may gagawin siya. Hello, Katie? Yaya, yeah, yeah. find someone who look exactly like my son. Hawak ang iPad ay habang nakasalampak sa tenga niya ang earphone at naghahanap din ng maayos na lalaki. Yes, if may mahanap ko sabihin mo sa akin agad. And We have a deal. I'll pay million if he would agree. Wala na siyang ibang maisip na paraan kundi humanap na magpapanggap na tatay ng kanyang anak. We need to fix this now. Bago pa umabot sa ibang bansa ang balita. Wala naman talaga siyang pakialam kung malaman na ibang tao na may anak siya. Ang problema lang, yung kalagayan ng anak niya. Paano na sila makakapasyal na walang nakakilala sa kanila? Ma'am, nandito na po tayo. Hindi na napansin pa ni Camila na nakarating na agad sila ng kumpanya. Thank you, kuya. Binuksan niya ang pinto at mabilis na lumabas ng kotse. Nagbaba ka sakali na walang makasalubong na reporter. Please, God, sana wala. finger na siya habang papasok na makita ang kumpul-kumpul na mga reporters sa lobby. Bumilis ang timok ng puso niya dahil hindi pa niya alam kung anong gagawin. Miss Perati! Patakbo ang mga ito na papalapit sa kanya habang ang mga flash ng kamera ay patuloy sa pagkinang. Wala na siyang maisip na dapat gawin. Dapat ay makatakas siya sa mga ito. Honey, nandito ka na pala! Malakas sa sigaw niya dahilan para matigilan ang mga reporter maging ang lalaking Matangkad na may kausap sa cellphone. Honey! Mabilis siyang tumakbo palapit sa lalaki. At hindi niya inisip ang sunod na ginawa niya. Siniil niya ng halik ang lalaki. Kahit di niya ito kilala para lang isalbang ang sarili. Ano ba naman itong pinasok niya? Nababaliw na talaga siya. Napakorap si Limuel habang si Camila ay bigla na lang lumapit sa kanya at siniil siya ng halik. Wow! No moves! na isigaw ni Lemuel sa isipan. Honey, ikaw naman hindi ka nagsabi na pupunta ka agad dito. Malakas na sambit ni Camila na dahilan para hindi maproseso ang lahat sa isip ni Lemuel. Miss Perati, dating pala kayo ni Mr. Rivero? Gulat na gulat, nasabi ng reporter. Sa gulat ni Camila ay hindi agad siya nakapagsalita. Ang lalaking hinalikan niya ay ang bilyonaryong si Limuel Rivero. Yes, we're dating. Matapang na sagot ni Limwel na kahit siya nagulat sa sarili. Sunud-sunod ang pag-flash ng kamera dahil sa naging sagot ni Limwel. Ang kamay ni Limwel ay nakapatong sa balikat ni Camila. Habang ang kamay naman ni Camila ay nakalagay sa bewang ng lalaki. Wow, we have a power couple here sigaw ng isang reporter na ani mo'y kinikilig pa. Kaya pala hindi mo agad ni ang anak mo? Ay dahil si Mr. Rivero pa pala ka ma? Nagulat si Lemuel dahil sa sinabi ng reporter, pero hindi niya ito pinahalata. <laughs> Aya, we, we decided to keep it a secret hanggang sa... Nangangapa si Camila na isasagot. Paano ba niya kakayanin ang mga kasinungalingan na sinasabi niya? hanggang sa magpakasal kami. Dugtong na usal ni Limuel, kaya gulat na naman ang mga reporter ngunit may ngiti sa labi. Wow, kaya naman pala untouchable si Mr. Rivero dahil low-key in a relationship pala siya kay Miss Perati. Ngumiti ng konti si Camila. Nang may makita siyang mga security guards, ay agad sinenyo sa na mga ito na lumapit. Mr. Rivero, one more question. Miss Perati, nang makawala na sa mga reporter si Camila at Lemuel, ay mabilis na hinila ni Camila si Lemuel patungo sa elevator. Mr. Rivera, I'm so sorry for everything. Let me explain, please. Kumakalabog ang puso ni Camila. Natatakot na baka, i e siya nito. Okay. Malamig ang tanging sagot ni Lemuel. Nang makarating na sila sa tamang floor, ay sinalubong agad sila ng assistant ni Camila. Ma'am, ano po nangyari? Katie, let's talk later. Please, paikuha kami ng mainom ni Mr. Rivero. Mabilis naman na sumunod sa kanyang assistant. Pumasok silang dalawa sa loob ng opisina. Look, Mr. Rivero. Sorry talaga sa nangyari. Di ko sinasadya. Masyadong mabilis ang pangyayari at yun lang ang opsyon na alam ko. Kissing me? And calling me honey? is the last option, you think? Malamig na tanong ni Limuel. At nanlalamig na rin ang mga palad ni Camila. No, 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 no. I was trying to find someone na pwedeng umarte lang sana na tatay ng anak ko. Oh, because you're sleeping around men and now you need to find someone who'll take responsibilities. Nag-init ang ulo ni Camila sa narinig. Kumulo nang biglaan ang dugo niya. What? No! Mr. Rivero, hindi dahil walang tatay ang anak ko, ay sasabihan mo ko malandi. Hindi kita sinabihan ng malandi. Then what? A whore? Sleeping around men? What do you mean by that? Nang gagalaitin na tanong ni Camila habang nakakuyong yung kamao. Kaya kong buhayin mag-isang anak ko. Oo nga't hindi ako kasing yaman mo. Pero with my net worth, I guess we can live a life that we want kailangan ko lang ng lalaki na ipapakilala tatay ng anak ko. Hindi ko sinasabing hindi mo kaya. It's just my opinion. Look, Mr. Rivero, I'm so sorry for putting you in this kind of situation. Pero may kung sino kasi ang nag-leak ng videos and photos namin ng anak ko. Kailangan kong protektahan ng anak ko. Okay, get you. Yeah, right. Kung may anak ka, may intindihan mo talaga. Okay. Okay. Chill, Miss. Camila Perati. So, Miss Perati, I guess everything's good, right? I should leave now. I gave you your wish. No need to pay me. Napatingin si Camila kay Limuel. Ngayon niya lang napansin na malaki pala ang katawan nito. At higit sa lahat, ay gwapo. Hindi nakatakataka mga kumakalat na balita na maraming naghahabol dito na babae. I'm so sorry talaga, Mr. Rivero. I'm so stressed kaya nakapagtaas ako ng tono. And thank you for helping me out. Naglahad ng kamay si Limuel kaya tinanggap ito ni Camila. I'm sorry too. By the way, nice designs. My company's designer is you. Nawala ang tinig sa puso ni Camila dahil doon. Yes, yes, thank you Mr. Rivero. Nang, nang lumabas ito ng opisina, ay napaupo agad siya sa swivel chair niya. Gosh! So stressful talaga ang media. Ma'am, ano po nangyari sa iba ba? Sabi ko po sa mga guard, abangan kayo eh. Usal ng assistant niya bago nito ilapag ang hiwalay na baso ng tubig sa mesa. I got ambushed. Ayun! Nadawit tuloy si Mr. Rivero. Wala na akong mahanap na option. Is that a great news, ma'am? At least, hindi ka na magbabayad ng milyon just to find someone who will pretend as your baby daddy. Kahit paano ay napatangu siya. Para sa katulad ni Camila na self-made, pinaghirapan niya ang bawat piso na milyon na naipon niya. I just want to protect my son. Bakit kasi naikialam pa ang media sa personal kong buhay? Eh, syempre ma'am. Yun kaya yung trabaho nila. Pagdadahilan ni Katie. Kahit na, hindi dapat nila idadama ang aking anak. He's so innocent. Oh, my poor baby. Hindi niya maiisip kung ano magiging epekto nito sa anak niya. Kung siya nga na adult ay na-stress, paano pa kaya munti niyang anak? Mabuti na lang po pala at hindi ganun kasungit si Mr. Rivero. Napabuntong hininga si Camila at tumango. Mabuti na lang at hindi niya ako idedemanda Siyempre, kung ako naman yung bigla na naidadawit sa gulo yung pangalan niya, talaga may ako. Pero okay lang din yun, ma'am. I mean, hindi na siya lugis sa'yo. Nadawit man siya sa gulo mo at least. Magandang babae yung nadawitan niya. Mahinang natawa si Camila. Bola ka. Gusto mo lang taasan ko sahod mo eh. Hindi man alam ni Camila kung anong klaseng gulo ang pinasok niya. Handa siyang harapin yon maprotektahan lang ang anak. Kahit pa ang kapalit noon ay ang pagkadawit ng pangalan niya at ng bilyonaryong si Mr. Rivero. multi businessman Limuel Rivero is dating the famous fashion designer Camila Perati. Ito agad ang bumungad sa television ni Limuel nang buksan nito ng gabing yun. Gustong matawa ni Limuel ngunit napabuntong hininga na lang siya. Naiiling siya. Inaasahan niya na ito. Halos araw-araw ay laman siya ng balita. Napabuntong hininga na lang siya habang nililipat ang channel. Sa bawat paglipat niya, nandun ang litrato ni Nan Camila. Naalala na naman tuloy niya ang biglaang paghalik nito sa kanya. Single mother, ha? Huh? Mahina niyang bulong sa sarili. At habang nililipat niya ang channel, ay tumunog ang cellphone niya na agad niyang sinagot. Hmm? Good evening, sir. Naalala niyo po ba yung biggest investor na matagal nating sinusuyo from Japan? Nabuhay ang dugo ni Limuel sa narinig. Ang couple ng Hachimuro ay halos tatlong taon nang sinusuyo ng kumpanya niya. Sinunda na nila ito kung saan sa ang sulok ng mundo para lang mapaoo. Yes? What about them? Nag-agree na ba sila? Excited na tanong niya. Wala siyang hindi kayang gawin para lang mas lumaki at tumatag pa ang kanyang kumpanya. They saw the news about you and Miss Perati. Napasa po sa noo si Limuel at malakas na bumuntong hininga. What about that? So wala na talagang pag-asa dahil sa balitang yon. If alam ko lang hindi ako pumayag. They agreed to sign up in our company. Kung makikilala nila si Miss Perati na kasama ka. Naiwan sa ere ang labi ni Limuel at hindi inaasahan na ito ang sasabihin ng sekretarya. What? Gulat na gulat si Lemuel. Hindi siya makapaniwala na sa ganun lang niya mahukuha atensyon ng mga ito. Tumawag sila kanina sa opis gina. Ang sabi pa nila, nung oras na napanood nila ang balita ay gusto na agad nilang pumunta dito sa Pilipinas. Para personal na makita kay ng soon to be wife mo raw. Po? Napanganga si Limuel at hindi maproseso ang sinabi ni Mr. Piles. I'm dead. Napahilamo siya ng muka at napatayo kailangan niyang mag-isip ng paraan. Mr. Piles, hanapin mo ko sa nakatira si Miss Perati. Asap. Copy, sir. Mabilis sa sagot nito bago patuloy ng linya. Isang oras ang dumaan at na-receive na agad ni Limuel ang file na naglalaman ng lahat tungkol kay Camila. Camila Perati, 28 years old, hmm? Single. Nang makita ni Limuel ang address ni Camila ay mabilis nang kinuha ang susi ng kotse. Hindi naman pala ganun kalayo ang kondominium ni Camila sa mansyon niya. Halos kalahating oras lang ang pagitan. Kaya naman nakarating agad siya sa building nito. Nang nasa tapat na siya ng pinto, mabilis siyang nag-doorbell. Hindi niya alam kung anong sasabihin niya, pero mahalaga nandito siya. Mabilis na bumukas ang pinto ngunit nagulat siya na walang taong sumalubong sa kanya. Hi! Biglang usal ng bata na halos nakasabit na sa doorknob. Sa gulat ay napanganga siya. Hey! Mabilis niya itong inalalayan para matanggal ang pagkakahawak dito sa doorknob. Baby, I heard the door. Gulat ang reaksyon ni Camila habang nakatingin sa kanyang anak at sa lalaking karga-karga ang anak niya. What are you doing here? Ahay! awkward na pagbati niya sa babae. Mommy, you have a visitor po? Mabilis na lumapit si Camila kay Lemuel para kunin ang anak. Baby, hindi ka dapat basta-basta nag-open ang door. What if bad guys ang nasa labas? Binalingan ni Camila ang anak at masuyong hinawakan. Pasok ka. Ani Camila nang tingnan niya si Lemuel. Baby, punta ka muna sa room. Malambing na ani Camila sa anak bago ito halikan. Bye bye po. Ngumiti si Limuel sa bata at binigyan ito ng maliit na kaway. Napansin ni Camila na nakashort at polo shirt lang ito. Bagay na hindi niya inaasahang din pala nito. Why are you here? Diretsong tanong naman ni Camila. Nag-aalala tuloy siya kung may biglaan ba siyang atraso. I need your help. I mean, you used me, then now, I need your help. Ako? Kailangan mo ng tulong sa akin? Bakit sa akin pa? Umirap sa ere si Limuel sa tanong ni Camila. The biggest investors wants to see you with me. Matagal ko nang nililigawan na mag-asawa, pero hindi pa rin sila pumapayag. Pipirma lang daw sila kapag nakita nila tayong magkasama. Limuel? explained as he tried to avoid his mean voice. What will you do? And what will I do? Wala naman ako maitutulong. Sa tingin ni Camila ay yun ang totoo. Nadawit niya ng lalaki to sa issue niya at siya naman ay walang maitutulong. I know but I don't understand why they are so into you. Gusto ka nila makita. Then what will I do? Should I go to your company or something? Nagtatakang tanong ni Camila at inisip pa na, baka mapag-usapan na naman siya. I still have no idea for now. Hindi ko pa sila nakakausap. But for now, let's continue the act. Then I'll update you. Sumimangot silang parehong ngunit nagkatanguan din. Mukhang wala naman silang magagawa. Fine. Dahil naisalba mo naman ako kanina, tutulungan din kita. Para wala akong utang na loob. Mamaya, demanda mo pa ako eh. By the way, yun ba ang dahilan kaya ka pumunta dito? Nagtatakang tanong ni Camila sa lalaking komportabling nakaupo sa couch niya. Yes, mas mabuti na ang personal agreement. Dahil baka sabihin mo ay scammer ako. Natawa si Camila sa sinagot ni Limuel. Scammer? Paano scammer? Eh hindi naman nanghihingi ng pera. Baliw ka ba? Tumatawa ang tanong ni Camilla habang sinusulya pa ng kwarto na pinasukan ng anak niya. Anyway, your son looks cute, huh? Napasuliyap si limwel sa kwartong pinasukan ng bata kanina. Napatangutang mo naman si Camila. Of course he is. He's my son. Proud the proud, nasabi ni Camila. I'm sure his father will regret leaving you behind tumingin ang diretsyo si Camila kay Lemuel. Ayaw niyang pag-usapan ng tungkol sa tatay ng anak niya. Dahil kahit siya, walang ideya kung sino ito. I wish. Ilang beses din kinwestyon ni Camila ang sarili kung nasan nga ba ang tatay ng anak. Ngunit kalaunan, natanggap niya na rin. How old is he again? Curious sa na tanong naman ito sa kanya. He's three years old, smart and kind. Mana sa akin. Biro pa ni Camila. Yeah, saan pa ba magmana yan, kundi sa'yo lang? Pagsang-ayo naman ito sa kanya. Umiti lang siya at iniwas na ang tingin. Welcome to my home. Nahangiting pag-welcome ni Lemuel sa mag -ina. Wow, Tito, your house is so big! Natutuwang sabi ni James bago tumakbo sa malawak na sala ng mansyon ni Limuel. Anak, careful! Baka may mabasag ka! Bili ni Camila habang humahagikik. I'm sorry, mali ko talaga si James. No worries. Dapat nga masanay na ako. Kinuha ni Limuel ang hawak na maleta ni Camila at ipinwesto muna ito sa gilid. Thank you so much for this, Camila. Thank you dahil pumayag kayo na dito muna kayo sa mansyon. It's okay. Total, pareho naman natin kailangan to. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa atin. At panigurado na, pupunain nila kapag di tayo magkasama. Sumang-ayon si Limuel sa sinabi ng babae. Tatlong araw simula na magkakilala sila. Sa tatlong araw na yun ay parang apoy na biglang kumalat ang balita tungkol sa kanila. Buong kumpanya ni Limwell ay alam na ang tungkol sa kanila ni Camila. Chairman, kaya pala ayaw mo sa mga sinisetup namin na kadate mo dahil may fiancé ka na pala? Isa lang ito sa mga sinasabi kay Lemuel ng mga nasa board of directors. Kamusta naman ang work mo? Casual na tanong ni Lemuel kay Camila na ngayon na nakaupo sa high chair na nakapuesto sa minibar. Hmm, medyo maingay lang. Hindi pa rin tumitigil ang mga reporters eh. Napatango naman si Lemuel. Ganon din na nangyayari sa kanya ilang araw na rin. Mommy, Tito's collections were awesome. Napatingin naman pareho ang dalawa sa tinuturo ni James. Wow! Mini cars? Nice one, bro. How did you know that it's called collection? Natutuwang tanong ni Limuel bago kargahin si James. My mom taught me I have collections too. Really? What kind of collections do you have? Excited na tanong ni Limuel at hinarap pa mismo ang anak ni Camila. Well, I have these tiny swords. I have like, Mommy, ilan nga po swords ko? Humagikik si Camila at lumapit sa anak na karga ni Limuel. You have 30, baby. Sagot naman ni Camila habang nakangiting pinagmamasdan na ng anak. Yes, I have 30 po iba ibang ang colors nila. Itinaas pa ni James ang kamay sa hangin at parabang inilalarawan nito kung ilan ang kanya. Wow, mukhang magaganda nga yun. What else? Hindi maintindihan ni Limuel ang nararamdaman ngunit parang komportableng komportable siya sa mag-inang kasama niya ngayon. Hmm, I have robots too, but I only have you. Biglang nalumbay ang tono ni James kaya naman gumiti si Limwell at may naisip na idea. Gusto mo ba bilhan kita na marami pang robots? Talaga po, but I don't want to waste your money po. Napatingin si Camila sa anak. Pinalaki ni Camila si James, na nabasog sa pagmamahal at atensyon. Ngunit, tinuruan niya rin ito ng disiplina at pagtitipid. Dahil hindi sa lahat ng oras ay pabor sa kanila ang tadhana No, no, I insist. Bibili tayo na madami hanggat gusto mo. Ah, uh, Limwell Lemuel, baka masana yung anak ko. Nakangising usal ni Camila. Tinignan naman niya si Lemuel at kinindatan. I won't mind. Uy, you won't mind ka pa dyan. Mamaya kapag okay na to lahat at nagibang landas natin, baka hanapanapin ka ng anak ko. Tito's going somewhere po? No, si mami mo kasi kung ano-ano sinasabi. Tumatawang sagot ni Lemuel bago talikuran si Camila. Gusto mo bang mamili na tayo ngayon? Sunod-sunod na -sunod naging pagtango ni James na ikinailing na lang ni Camila. Nang makarating sila sa mall, ay nakasunod lang si Camila sa dalawa. Ang tatlo naman na bodyguard, nakasama nila ay nasa pinakalikuran. Wow, ang dami pong toys dito. Napangiti si Camila at napansin niyang nakayuko si Lemuel para lang mapantayan ng anak niya. Gusto mo ba malaking car? Turo ni Lemuel na halos kasing laki lang ni James na laro ang sasakyan. That was big po. Dapat po pang collection lang po. But you can collect big cars too mabilis na lumapit si Camila sa dalawa at mahinang hinampas sa braso si Lemuel. I'll be broke kung magkakoleksyon ng big cars. Mahinang puna ni Camila kay Lemuel na ikinatawa lang nito. Chill, don't be nervous. Kung hihingi man siya ng pambili para sa koleksyon niya, pumunta ka lang sa opisina. Natatawang sagot ni Limuel. Natigilan naman si Camila kaya naman ang dalawa ay nagpatuloy lang sa pag-check ng ibang laruan. Hay naku, ewan ko sa'yo. Natatawa na lang si Camila habang umiiling. Masaya siya para sa anak. Ngayon lang ito may nakasama sa pamimili maliban sa kanya. Let's go to the arcade? Parang batang anyaya ni Limuel matapos silang kumain. Let's go! Excited na sigaw ni James Agad itong kinarga ni Limuel at kunwaring tumatakbo papasok sa arcade. Plenty of fish! na sa turo ni James sa fish na nasa loob ng machine. Wow, balls! Hey, come here. Don't just stare and smile. Join us. Mabilis na hinila ni Limuel si Camila. Kaya naman hindi na ito nakatanggi. Oh my God! I shot it! Natatawang anunsyo ni Camila na matamaan niya isang malaking teddy bear. Wow, it's so big, mommy. Look what we get. Ipinakita ni James sa mga candy na napanalunan nila ni Limuel. Let's go over there. Wow, we have a family here. Pumasok sila sa photo booth at nagsuot pa ng costume ng mga ito. Smile, smile baby! Ilang litrato rin ang kinuha nila bago sila tuluyang lumabas ng photo booth. OMG! You look so cute here! Natutuwang ani Camila habang tinitingnan ang picture nilang tatlo. That's cute. Simple. Eh. Ngunit hangiting ani Limwell. Look mommy, we were so pogi po. We look so much alike. Bibong anunsyo ni James at mahigpit na yumakap kay Limwell na karga pa rin siya ngayon. Of course, you look good baby. Tago ko na to ah. Tumangulang si Lemuel at nagsimula na ulit maglakad. Yeah, I'll keep it. Bulong ni Camila sa sarili at malawak ang iting sumunod sa dalawa. Hey, wait up! Natatawang sigaw ni Camila. Bagal ng mami mo, baby. Natatawang sambit ni Lemuel, kaya napairap si Camila bago tumawa. Mr. Rivero! Nagulat si Lemuel nang bigla na lang pumasok sa kanyang opisina ang mag-asawang Hachimuro. Sa gulat ay napatayo siya at agad. Mr. and Mrs. Hachimuro, I didn't know that you're coming today. Oh, no, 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 no. No need to bow. We're just here to greet you. Nakita naman ni Limbo ang kanyang sekretary na sumisenyas. Kaya naman pinaalis dito gamit ang mga mata. It's my pleasure to be greeted by you, ma'am. Well, Mr. Rivero, my wife and I wants to see your wife. Is it okay to go to your place? Napalunok si well. Hindi niya nabilinan si Camila na ayusin na lahat ng solo picture niya doon at ipalit ang family pictures nila. Oh yeah, yeah, of course. I'll call my wife now to prepare for dinner. No, I can't wait for dinner. If you're gonna be busy, let's do it now. We are so excited to meet your beautiful wife. Napalunok si Lemuel. Hindi alam ko ano ang dapat na idahilan. Baka malaman na mag-asawa na hindi talaga sila totoo magkarelasyon ni Camila. Yeah, of course. Let's go. Bahala na. Yun na lang ang naiisip ni Lemuel. Wala na siyang magagawa kung malaman ng mga ito ang katotohanan. I'm sure your wife looks so pretty. I saw her on television and newspaper. She looks stunning. Yeah, she's pretty. Habang nasa biyahe, ay hindi nagkaroon ng pagkakataon si Limuel na tumawag o makapag-text man lang kay Camila. Sinigurado na mag-asawang hapon na hindi niya mahahawakan ng cellphone. Kaya naman na makapasok sa gate ng mansyon ni Limuel, ang sinasak nila ay tahip-tahip ng kaba ang nararamdaman niya. Wow! Your house is huge! What do I expect? You're a billionaire! Tumawa ang babaeng Hachimuro at mahina panitong nitong hinampas ang asawa. Maingat namang hinawakan ni Mr. Hachimuro ang kamay ng asawa para alalayan ito sa pag-akyat sa dalawang hagdan na papasok sa main door. Oh, Han! Gulat si Lemuel nang biglang lumabas si Camila mula sa kitchen na may hawak na malaking tray na may laman. You didn't tell me that we have visitors? Oh my gosh! You are more stunning and personal! Natutuwang ani Mrs. Si Sachimuro at lumapit kay Camila. Ang kunwaring handang si Camila ay kinakabahan ng lapitan niya rin ng babae at salubungin ito ng yakap. Hindi makapaniwala si Lemuel sa nakikita. Ang sala niya ay may nakalagay ng malaking picture nilang tatlo. Ang bawat gilid ay may family pictures at pictures ng maliit pa si James. I just can't help my eyes but to stare at you. You look mesmerizing. How could Chairman Rivera hid you for years? Naiiling na ang babae at parang pinapangaralan pa si Limuel. Tumingin si Camila kay Limuel. Kinindatan niya ito, kaya naman ngumiti ang lalaki. I don't know you were coming, pero nagluto ako. I already cook. Let's eat. You can cook too? Oh gosh, Chairman is so lucky to have you. Habang inaalalayan ng mga ito patungo sa dining room, kumaway si James na galing sa itaas. Hi, Mommy! Hi, Daddy! Natigilan si Lemuel sa narinig. Daddy ang tinawag dito sa kanya at hindi dito. Hi, baby! Si Lemuel ang sumalubong kay James dahil inang ni Mrs. Sachimuro si Camila. Oh my gosh! Your son is so adorable! He look exactly like chairman. Natigilan ang puso ni Camila sa punanay ng babae. Hindi niya napapansin yon. O dahil lang masyado na siya nasanay sa mukha ng anak niya, kaya hindi man lang niya namalayan. Well, he's his son. Oh, it can be seen. Humawak sa braso ni Camila ang babae na nagbigay sa kanya ng kakomportablehan. Wow, it looks delicious. Ngumiti si Camila kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam niya. Thank you so much for the dinner, Camila. You're very, very sweet. Chairman was very lucky to have you. Thank you, Madam Sir. We're so happy that you visit our humble home. Ngumiti ang babae kay Camila at ang mga mata nito ay parang nangungulila. Marahan itong hinawakan ng kamay ni Camila at niyakap siya. Take good care of yourself. I will po. Dinaluhan na ni Mr. Hachimuro ang babae matapos itong kausapin si Lemuel. Lumapit kay Camila si Lemuel at pareho nilang tinanaw ang papaalis na sasakyan ng mag-asawa. Nang tuluyan makaalis sa mga ito, mabilis na hinarap ni Lemuel si Camila at niyakap ito. Thank you, Camila. Thank you so much. This means so much to me. Kahit gulat, ay napangiti si Camila at sumagot sa yakap ng binata. It's nothing. Basta matulungan kita. Paano mo nalaman na pupunta sila? Kumawala si Lemuel sa yakap at nakangiting hinarap siya. Hindi ko talaga alam pero sakto kasi na nasa building yung si Katie. Dahil may new client na nandun. Tumawag siya na nakita niyang kasamang mga mukhang hapon daw. So nag-assume agad ako. Wow, you're brilliant. Kitang-kita sa mga mata ni Lemuel ang labis na kasiyahan. Kaya naman nakaramdam ng kakaiba si Camila sa kanyang puso. How about James? Tinawag niya akong daddy. Napatikim si Camila. Hindi niya rin alam ang isasagot. Ah, uh, siguro na-attach sa'yo and he sees you as his absent father. Kaya, ganun siguro. Well, if you want, I can be his daddy. Lemuel, bata pa ang anak ko. Ayoko siyang paasahin. Hindi mo naman kailangan pinutol nito ang balak niyang sabihin. Then let's raise him together. Lemuel, hindi mo kasi naintindihan. Ayaw kong paasahin ng anak ko. Naintindihan naman niya kung wala siyang daddy. Tinalikuran ni Camila si Lemuel. Natatakot na umasa ang puso niya sa mga sinasabi nito. Hindi ko siya paasahin. I'll be his dad. You're his mother. Ayaw mo ba nun? Mabibigyan natin siya ng kumpletong pamilya. Seryosong usal ni Lemuel. Ang mga mata niya ay punong-puno ng sinsiridad. Pero nagpapanggap lang tayo, Limuel. Kapag namatay na ang apoy at balita tungkol sa atin panigurado, babalik ka sa dati mong buhay. At ako naman babalik na kami sa kondo namin. At aakto tayo na hindi magkakilala. Naiiyak na si Camila Pakiramdam niya masyadong madayang panahon dahil hindi man lang niya maamin na nauhulog niya siya sa lalaking kaharap niya ngayon. Pero hindi na yun ang gusto ko, Camila. Masuyong lumapit kay Camila si Lemuel at pinipilit siya nitong kumalma. Itong pamilya na to ang gusto ko. Mahinang bulong ni Lemuel habang maalagang niyakap si Camila. Wow, sir! I never see you this so happy. Pagpunan ni Mr. Piles sa mga ngiti ni Limuel habang nagtititingin nito ng dokumento. Ganun ba kahalata? Sir, in love ka ba? Taas ang kilay ni Mr. Piles habang sinusuri ang chairman. I don't know what you're talking about. Lumabas ka nga muna, busy ako. Ani limwell habang hindi inaalis ang tingin sa salamin. Nakangisi naman ang sekretary sa kanya. So si sir in love. Natatawang anunsyo pa nito? Naikinailing na lang ni Limwell. Hindi pa siya natatapos sa pagtingin sa salamin ng biglang tumunog ang cellphone niya. Tumatawag doon si Mr. Hachimuro. Mr. Chairman? Nabosesa niya agad ang nasa kabilang linya. Kaya naman kahit hindi nakikita na mga ito si Limuel, ay umayos siya ng upo. My wife and I decided to sign the contract this afternoon. Are you free? Malawak ang ngiti ni Limuel bago siya sumagot. Natapos ang tawag na hindi natatanggal ang ngiti ni Limuel. Ngayon niya napagtanto na simula nung nakilala niya si Camila ay sunod-sunod na ang swerte niya. Good day Mr. and Mrs. Achimuro. Bahagya siyang yumuko bago ituro ang upuan na para sa mga ito. Habang nagpipirmahan sila ng kontrata, ay patuloy ang pagpa ng kamera para sa pagpublish ng balita. Congratulations, Chairman. Thank you, Mr. and Mrs. Sachimuro. Malawak siyang umiti sa mga ito at kinamayan. Ganon din ang ginawa ng dalawa. Take good care of Camila. Always make her happy. Pagpapaalala ni Mrs. Sachimuro kay Limuel. I will. Matapos yun ay nagpaalam na rin ang mag-asawa sa kanya. Alam mo ba sir? Pinagtaasan ng kilay ni Lemuel si Mr. Piles dahil bigla-bigla na lang ito nagsasalita. Oh, balita ko na daw ng anak si Mr. and Mrs. sa Chimuro. Ang alam ko, only child daw ang babaeng anak nila. Alam mo ba nakahawig ni Miss Perate ang namaalam na anak ni Mr. and Mrs. sa Chimuro? Hindi makapaniwala si Lemuel kaya Siguro malalim ang titig na mag-asawa kay Camila noong araw na nasa mansyon sila. Maybe that's the reason kung ba't sila pumirma sa kontrata? Siguro sir, kaya gano'n na lang ang kagustuhan nila makita si Miss Perati. Siguro nakikita nila ang anak nila kay Miss Perati kaya nung araw na nakita nila ang balita tungkol sa inyo, hindi na sila nagdalawang isip pa. Parang way na rin siguro nila yan para mabawasan ang guilt sa puso nila na napabayaan nilang nag-iisa nilang anak. Right. Maybe. Malaking tulong din talaga si Miss Pirate tas ang ganda-ganda niya pa. Top 1 fashion designer sa buong bansa, matangkad, mayaman, tas mukha mabait. Hindi kaya sa kanya ka in love, sir? Napatingin si Limwell kay Mr. Piles. Wala man lang halong pagbibiro sa mukha nito. Ha? In love ka kay Miss Camila Pirate, sir? mas nilakasan pa ni Piles ang boses na akala mo ba'y malayo ang kausap. Desisyon ka talaga, no? Nagkibit balikat si Piles. Ngumingiti ka na parang baliw kanina, sir. Tapos simula nung nakilala mo siya, magaan ang aura mo. Isa pa, parang laging mas gusto mong umuwi ka sa magtrabaho. Pagpapaliwanag nito, ayon sa naobserbahan. Really? Yes, sir. Huwag ka na kasi mag sir. Wala na masama sa pagiging in love. Sa kaoras na para maging totoong masaya ka na rin, sir. Sa tagal kong nagtrabaho sa kumpanya, ngayon lang kita nakita naging ganito kasaya. Pakaramdam ko nahanap mo na ang bagay na ayaw mo sa kanila. Mas napaisip si Limuel dahil sa mga sinasabi ni Mr. Piles. Oo nga't gusto niyang manatili ang pamilya na nabuos sa kasinungalingan pero may kakaiba siyang nararamdaman sa puso. Daddy! Masayang bunga di James pagpasok pa lang ni Limuel sa mansyon. Hi baby, I bought your a present. Iniabot ni Limuel ang pinamili niyang laruan kay James. Wow, thank you daddy! Hinalikan ni James si Limuel sa pisngin na ikinagaan ng puso niya. Where's mommy? Kitchen po. Hawak ang buke ng rosas at karga si James, nagtungo sila sa kusina. Hi! Humarap si Camila sa kanila hawak ang sandok. Nakauwi ka na pala, sakto patapos na itong niluluto ko. Ani Camila bago tumalikod para haluin ang niluluto. Lumapit sila kay Camila kaya naman amoy na amoy na nila ang niluluto nito. Ang bango mami! Flowers for you Camila. Hindi napaharap si Camila at ngayon lang napansin ang buke ng roses na hawak ni Lemuel. Hala, thank you, nag-abala ka pa. Para makita ang itinyo, hindi abala yon. Sige na, sige na, mamaya na lang to. Maghahain na muna ako para makakain na tayo. Magpalit ka muna. Matamis na ngumiti si Lemuel at hinalikan muna si Camila bago nagpaalam muna sa dalawa. Manang, pahain naman to niluto ko, thank you. Hmm, sarap ng luto mo. Nakangiting papuri ni Limuel kay Camila na ikinatawa nito. Opo, Daddy. Masarap po talaga magluto si Mami. Nagtawa na naman silang tatlo habang kumakain. Hindi akalain ni Limuel na may mas isasarap pa palang isang simpleng pagkain kapag may pamilyang kasabay. Sir, may nagpapabigay po. Tinignan ni Limuel ang sekretary Nasa opisina siya ngayon at busy ngayon sa schedule niya. Thanks. Ipinatong nito ang envelope sa table ni Limuel. Nang makalabas na ito, sa kanya lang binuksan ang envelope. Hindi alam ni Limuel kung ano ang dapat niyang maramdaman habang binubuksan nito. Sinubukan lang naman niya dahil may kutob siya, pero hindi siya umaasa. 99.99 .99. Hindi maipaliwanag ni Lemuel ang biglang pagsakit ng puso. Mabilis na tumayo si Limuel at kinuha ang susi, maging envelope. Sir, saan po kayo pupunta? May meeting kayo, sir. Hindi pinansin ni Limuel ang sekretary at nagpatuloy-tuloy lang siya hanggang sa makasakay ng elevator. Halo-halo ang nararamdaman niya. Gusto niyang isigaw lahat. Nag-text siya kay Camila at mabilis naman itong nag sa kanya. God, this is my fault. Nagagalit si Nemuel. Hindi kay Camila kundi sa sarili niya. Galit na galit siya sa sarili sa ngayon. Dahil ngayon lang ito niya nalaman sa mga oras na ito. Good afternoon, sir. Bati ng mga kasambahay pagbaba ni Limuel sa kotse. Nasa ang na, ma'am niyo? Nasa kwarto po, sir. Mabilis na naglalakad paakit si Limuel. Oh, ang bilis mo naman yata. Parang nabibingi si Limuel sa sariling tibok ng puso. Masyado itong malakas. Na para bang, ito na ang sasakop sa lahat. Lem, hindi na natapos pa ni Camila ang dapat sabihin nang mabilis na lumapit si Limuel sa kanya at mahigpit siyang niyakap. I'm sorry. Sorry Camila. Nagtataka man, ay hinaplos ni Camila ang likod ni Limuel para pakalmahin. I wasn't there. I was never to be found when you needed me. I'm sorry. Mabigat ang bawat pagbigkas ng salita ni Lemuel. Nasasaktan siyang mapakinggan ito. Ha? Ano ba sinasabi mo? Lemuel! Hindi ko alam. Hindi ko alam na ikaw yon. Hindi ko alam na may nabuo. Hindi ko sinasadya na wala ako sa tabi mo para panagutan ka mabilis na kumalas sa pagkakayakap si Camila. Gulat na gulat sa mga sinasabi ni Lemuel. Ano bang pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan. Umakyat ang takot sa puso ni Camila dahil sa lumipas na mga taon ni hindi niya maisip na makikilala niya ang taong nakabuntis sa kanya. 2020 in Canada, remember? Nasa Canada ka that time. I was there too. You went to club, right? Hindi kita nakilala kasi Madilim, tas may make ka that time. Mabilis na pinutol ni Camila ang sinasabi nito at nanlalaki ang mga mata. Are you saying that you're the one who got me pregnant? Kinakabahang tanong ni Camila bago masapo ang ulo. I'm James' father. Ako ang tatay niya, Camila. Hindi alam ni Camila kung anong mararamdaman. Matutuwa ba siya? Magagalit? May inis? Aalis, una na isin niyang bigla na lang maglaho. Kung iniisip mo na enough na yung pagsasabi ng mga tao na kamukha mo ang anak ko para maging ebidensya na ikaw ang ama, then you're wrong. Nagkahalo-halo ang emosyon ni Camila at halos hindi to makayanan ng puso niya. Hindi lang yun na-ebidensya ko na ako ang ama ni James. Madami ako naramdaman, but I didn't not stop there. Nagpa-DNA test ako. Oo, hindi ko sinabi agad sa iyo ang plano ko kasi ayoko mag-assume tayo. Ayoko masira yung kung anumang meron tayo dahil tinangka ako ipa-DNA test si James. Eto Nanginginig ang kamay ni Camila na tanggapin ang brown envelope at dahan-dahan itong binuksan. Ang puso niya ay parang hinahabol ng kabayo sa sobrang bilis. Ikaw! Hindi na pigilan ni Camila ang mapaupo sa kama at umiyak habang tinitingnan ang DNA result. 99.99 99. Ikaw ang tatay ng anak ko? Hindi lubos akalain ni Camila na ang dapat lang sana na pagpapanggap na ama ni Limuel sa kanyang anak ay nauwi ito sa tatuhanang Si Limuel palang pala ang ama ng kanyang anak talaga. Hindi ako makapaniwala. Ako rin. Hindi ko alam. Hindi ko rin inaasahan. Siguro... Tadhana talaga ang gumawa ng paraan para mabuo ang pamilya natin. Anong plano natin? Tiningnan ni Camila si Lemuel na ngayon ay marahang nakatingin sa kanya. Kausapin natin si James. We will tell him that you're his father. Matalino ang anak natin, may intindihan niya. Nang magkasundo si na Camila at Lemuel, ay lakas loob nilang kinausap ang anak na si James. Nang araw din na yon, kinausap nilang dalawang anak ayaw na nilang patagalin pa dahil ayaw nila magsayang ng oras. Baby, nalaman kasi namin na si Daddy Limerla yung totoong daddy mo. Nagtataka man ang mga mata ni James ay ngumiti lang ito at bumungis-ngis. Napangiti si Camila at pinahid ang mumunting luhang umaalpas sa kanyang mga mata. Come here, kam. Parang bata na lumapit si Camila kay Lemuel habang kalong nito ang anak nila. I'll protect our family. Kahit anong mangyari, hindi na tayo magkakahiwa-hiwalay. I love you both. Ngayon lang naramdaman ni Camila na parang gusto niyang umiyak ng malakas. Parang ngayon niya lang naramdaman ang bigat ng pagiging single mother sa loob ng tatlong taon. Thank you, Lemuel, for finding out about this. Masaya ang puso ni Lemuel. Hindi niya alam na may mas isasaya pa pala kesa sa kung ano ang meron siya ngayon at kung paano siya maghandal ng negosyo. Mas naging seryoso pa si Lemuel sa kanyang negosyo. Mas umingay ang pangalan niya dahil sa mga products na patuloy na inilalabas ng kumpanya. Hindi dahil naghihirap na siya, kung hindi dahil gusto niya madagdagan pa ang perang pumapasok sa kanya. Wow sir, ang laki na pala na anak mo ah. Bati ni Mr. Piles, nang umatan dito sa birthday party ng anak niyang si James. Yeah, he's five now. Can you imagine that? Masayang-masayang sagot ni Limuel at proud pang tumingin sa anak habang kasama ang mami nito. Sobrang masaya ako para sa iyo, sir. Nagkaroon ka ng masayang pamilya dati. Aayaw-ayaw ka pa, ha? Oo nga. Siguro nakulitan na sa iyo ang nasa itaas. Kaya ginrant niya ang wish mo. Siguro nga, pero sir, masaya talaga ako para sa'yo. May masaya ka ng pamilya. Sobrang saya namin para sa'yo. Ngumiti ng malawak si Lemuel at tinapik sa balikat na ngayon ay COO na ng kumpanya niya. Madami ang nangyari sa dalawang taon. Nagkaroon ng sariling brand sa iba't ibang bansa si Camila. At masaya siya para dito. Happy birthday to your handsome son! Bati ng isang bisita, kaya nginitihan nito ni Camila. Thank you so much. By the way, congratulations to your success career. Ngumiti si Camila at muli nagpasalamat. Nanatili ang mga pangalan nila ni Limuel na nag-aapoy sa mga balita. Sa buong Pilipinas, maging sa labas ng bansa. Hi! Gulat na gulat si Camila nang dumating sa event ang mag-asawang Hachimuro. Oh my gosh! I didn't know that you were coming. I'm so happy to see you both. I'm so glad to be here. I missed you, gosh. You look amazing. Natawa naman si Camila sa pambobola nito. By the way, happy birthday to your son. We brought him present. Oh my gosh, you didn't need to. Nahihiyang pagtanggi niya. We insist naaliw na rin ang mag-asawa sa pakikipag-usap sa iba. Kaya napangiti na lang si Camila. Come here, hon. Let's take a picture. Malambing na tawag ni Camila kay Lemuel na may kausap ng mga bisita. I'll be right back. My woman is calling me. Nakangiti lang habang umiiling ang mga bisita. Na masaya para sa kanilang dalawa. James, baby, come here. Mabilis na kinarga ni Lemuel ang anak at nang makalapit na sila kay Camila, mabilis niyang hinalikan si Camila sa noo. Gosh, you look perfect. Hmm, bulero. I love you, hon. I love you, son. Happy birthday. Naglandas ang luha ni Lemuel sa pisngi. Hindi alam ni Lemuel kung pang ilang beses na ba siyang umiyak dahil lang sa labis na kasiyahan magmula nung nakilala niya ang nag-iisang Camila Pirati. I love you, dad. Mahinang ani James habang mapagmahal na nakatingin kay Limuel. I love you, son. Mahal ko rin po kayo, mom and daddy. Thank you po. And here's what we all waiting for the bride. Dahil sa anunsyong ito, mas kumalabog ang puso ni Limuel. Ang napakagandang si Camila ay naglalakad patungo sa altar kung saan nakapwesto ngayon si Limuel habang hinihintay siya. Nang magtama ang mga mata nilang dalawa, ay parang nagkaroon ng usapan ng kanilang puso. Parang nagkakaintindihan nito, kaya't pareho na lang silang napangiti sa kasiyahan. You're stunning, hon. Bulong ni Lemuel kay Camila nang tuluyan na itong makalapit sa kanya. Hmm, bolero ka talaga. Hindi akalain ni Lemuel na siya ay iibig. At iibigin niya pa ang isang babaeng may Extraordinary yung katangian. Ang pinakamagandang babae na nakilala niya sa buong buhay niya. I love you, Mrs. Camila Rivero. Ang puso ni Limuel ay nagdidiwang nang hawakan niya ng marahan ng piskin ng kanyang asawa at bigyan nito ng matamis at marahang halik. I love you more, hon. Maligayang sagot ni Camila at mapagmahal na niyakap siya ang kanilang pagsasama ay naging malalim at napuno ng saya. Ang akala ni Limuel ay sakto lang para sa kanyang malaking mansyon at siya lang ang titira. Ngayon nalaman niya ang totoong kabuluhan ng buhay at nagsisisi siya kung bakit hindi niya agad nakilala ang kanyang asawa. Thank you for the instant love. Thank you for bringing me the best life I can get. Niyakap ni Camila ang asawa at marahan itong hinalikan time brought us together for our baby james for our future babies thank you for taking responsibilities i love you so much han naging masaya ang pagtatrabaho para kay limuel at camila ang kanilang anak ang lagi nilang inuuna if you want something you can always tell us okay okay po daddy i love you po mommy and daddy you're the best parents in the world Natawa sila mag-asawa habang hinahalikan ng bibong anak sa pisngi. Thank you po for giving me the perfect family. Responsibilidad namin yun anak. At isa pa, kaya namin ibigay at iparamdam sa'yo. Kaya bakit namin pagkakaitan ka? Mahal na mahal ka namin ng daddy mo. Nakangiting, pinagmas na lang mag-ina niya. Hindi niya lubos sa kalain ang lahat ay nagumpisa lang sa pagpapanggap. Ngayon ay nauwi sa katotohanan. Siguro nga, totoo ang tadhana. Gumawa ang tadhana para muling ang landas nila ni Camila at ipaalam sa kanya na may pamilya siya. Ito ang pamilyang pinakaiingati niya sa lahat. Handa niyang gawin kahit ano para lang hindi mawala ang pamilyang ito sa kanya. Hindi may paliwanag ni Limuel kung gaano siya kinakabahan ngayon. Nasa ospital sila ng kanyang asawa? at mahigit today sa sila dito dahil nagle si Camila. Ang tahip sa puso ni Lemuel ay hindi niya mapigilan. Ito ang unang beses na present siya habang nanganganak si Camila. Dok, pwede na ba ako sa loob? Gusto ko siyang samahan. Nang pumayag ang doktor, mabilis pumasok si Lemuel sa loob at nakita niya doon ang pawisan ng asawa na nag-uumapaw pa rin ng kagandahan. You're here! Nahihirapan ngunit masayang sabi ni Camila na makita ang kanyang asawa. I won't miss a chance this time. You can do this, hon. Mrs. Push! Habang hawak-hawak niya ang kamay ni Camila, ay humihigpit ang pagkakahawak dito sa kanya. Para bang humihingi ito ng lakas para mailabas ang sanggol. Panay ang sigaw ni Camila ngunit wala siyang magagawa sa parting yun. God! I won't make you pregnant again. Nang hihinang usal ni Limuel na kinatawa naman ni Camila maging nang doktor. I still I still want to carry your baby. Natatawang usal ni Camila kahit halata sa boses nito na nahihirapan siya. Okay, han. For now, let's take the pain away. Congratulations, Mrs. Rivera. It's a baby girl. Iyak ng batang ang sumunod na sumakop sa loob ng delivery room. Ang puso ni Camila at Lemuel ay walang pagsidla ng saya nang marinig ang unang iyak ng sanggol. Wow, congrats po! Kamukhang kamukha ni mami si baby. Anunsyo pa ng nurse. My dear baby. Maingat na ibinigay ng nurse kay Camila ang sanggol na agad namang dinaluhan ni Lemuel. Wow, She's so pretty like her mother. Punong-puno ng pagmamahalan tono ni Limuel. Parang lahat ng swerte ay nasa kanya na. Maingat na hinaplos ni Limuel ang maliliit na daliri ng anak. Kapag kwan, hinalikan ni Limuel si Camila sa noo. Thank you, hon. Thank you. I love you so much. Ilang araw lang ang lumipas at na-discharge na rin sa ospital si Camila. Mommy, Daddy, welcome home! Masayang sigaw ni James habang may pabaner pa. Welcome home to my little sister! Malawak ang ngiti nila mag-asawa nang lapitan nila si James. Thank you, baby. We missed you. Maingat namang yumakap si James sa ina. Nag-alala na baka masaktan niya ang baby sister niya na kalong nito. Say hi to your sister. Hi, baby. I'm your kuya. Nagniningning ang mga mata ni limwel habang pinapanood ang kanyang mag-iina. I, I don't even expect this kind of family. The perfect family. Busog na busog ang puso ni Limuel sa pagmamahal sa mag-ina niya. Masayang masaya siya ang klase ng pagmamahal na hindi niya alam na mararamdaman niya pala. Congratulations po sir, ang healthy ng baby niyo ni ma'am. Lumipas sa ilang taon, mas naging kilala pa ang negosyo ni Nakait Na kahit nasa bahay na lang sila maghapon, kubikita pa rin siya. Maging si Camila, naging successful din ang negosyo. Han, mahinang tawag ni Lemuel sa asawa. Hmm? If I ask you to marry me again, will you marry me again? Oo naman. Han, will you marry me again? so our kids could see you walking down to the aisle? So beautiful. Sa gulat, ay naluha si Camila at mabilis na tumango. Papakasalan kita kahit ilang beses, kahit ilang ulit, kahit saan, kahit kailan. Mahigpit na niyakap ni Camila si Lemuel. Hindi niya lubos sa kalain na. Sa ilang beses nilang pagtatalo minsan, dahil sa maliliit at nakakalokong bagay ay na naisin pa rin siyang pakasalan nito ng paulit-ulit. I love you. Mari ni Camila ang asawa sa labi at tuluyang naignorang sing-sing. Sinalo naman ng asawa niya ang halik at mahigpit siyang niyakap. I love you more. Nang kumawala sila sa kanilang halikan, ay sinuot ni mo lang sing-sing sa kanyang daliri. Hindi pa rin naging kalmante ang puso niya at tuluyan na naman siyang napaluha. Maagap na sinalo ni Limuel ang mga luha niya at marahang hinalikan ang kanyang noo. Shh! I'll marry you again and again. And this time, our kids are present. I'll be with you all this time. Ang emosyon ni Camila ay hindi niya napigilan. Umakit na naman ang takot sa kanyang puso. Na baka hindi na naman sumang-ayon ng tadhana sa kanila. Subalit siya ay sigurado na papakasalan niyang muli ang ama ng mga anak niya. I promise, I will stay forever. I won't hide. I won't leave. Malambing na usal niya at muling niyakap ang asawa. Tiningnan niya ito sa mga mata. Katulad, noong una, hindi pa rin nagbabago ang mga tingin nito. Bakas pa din doon ang pagmamahal at pagkahumaling. Tumingkayad siya upang maabot ang labi nito agad naman nagtagpo ang labi nila. Ang isang kamay ni Limuel ay naramdaman niya sa kanyang batok. Dahilan, upang mas lumalim pa ang namamagitan sa kanila. Mahal na mahal kita, Camila. Mahal ko kayo ng mga anak natin. Dito hanggang sa kabilang buhay. Habang buhay kitang mamahalin. At habang buhay ako magpapasalamat sa iyo sa pagbibigay mo sa akin ng masayang pamilya. Mahal na mahal kita, Camila. Mahal na mahal. Niyakap ni Limuel ang asawa at buong pusong pagmamahal ang inaalay niya dito. She is still grateful until this moment that God never let them separate their path again. She was so happy to have her husband in her life. She is the happiest woman on earth to have her husband and her kids ang uri ng buhay na to, kasama ang pamilya niya, ay hindi niya ipagpapalit sa kahit anong bagay sa mundo. Walang kahit anong yaman ang maipapalit sa buhay na binigay sa kanya ni Lemuel. Tinuturing siya itong parang reyna. Ang pamilya nilang kapayapaan niya, ang pamilya nilang kaligayahan niya. Lemuel was a great husband, a kind of lover that you don't want to lose ibinigay nito sa kanyang lahat, ang pagmamahal, kasiyahan, tahanan at mundo na kahit kailan ay hindi niya alam na nag exist pala. This family is everything to me. Our wealth, our goals is nothing compared to this wonderful family. Nakita ko po ang pagmamahal niya sa isa't isa, mommy. I'll protect my siblings like how you protect us we will love them like you do. Thank you so much to a happy family. Napangiti silang mag-asawa sa inusal ng kanilang panganay na anak. Niyakap nila mga ito. I love you so much, Cam, my beautiful wife. masaya umiti siya bago mahigpit na niyakap ang pamilya. And I love you more, Mr. Billionaire. The End at tuloy tatapos ang ating kwentong pinamagatang, Billionaire Instant Daddy, written by Miss Angel. Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories, lubos po namin pinasasalamatan ang inyong suporta at pangtilkilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam.